Welcome back sa kusina ni Tita Ching. Okay, tonight episode guys ay isa na naman po classic na ulam ng Pinoy recipe tayo ngayon guys. Magluluto tayo ngayon ng chicken Bicol Express. But this time we will do it breast chicken kasi medyo binawalan ako sa mga pork like that kasi pampataas ng cholesterol. So, chicken tayo ngayon guys. Ayan. I will just prepare and I will show you the ingredients after. Ayan. So guys, bago ang lahat, kung di pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, please hit the subscribe button. Smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos or recipes na i-upload ko. Okay, thank you very much. So here we go guys, the ingredients of my chicken Bicol Express. Breast chicken guys ang aking ginamit. 1 kilo. Hiniwa-hiwa ko lang siya ng pahaba, parang strip. 1 tin of gata, coconut milk, and olive oil for sauteing. I got here a green chili. Mild lang po sila guys. Ang ginamit ko is mild. Yan. Red chilies. Onions. Garlic. Ginger. Star of the show. Let's go back. Star of the show is the bagoong. Yan. And nagtataka kayo bakit may talong sa gitna. Yan yung talong na yan. Kapag ako'y sinipag pa mamaya after the year, lulutuin ko yan kasi ipiprito ko kasi masarap ang talong. And we should not forget the chicken cubes. There, the chicken cube. 1 chicken cubes, guys. It's been preheated. Okay, so let's now put olive oil. Umpisa. Okay. Onions. Next is the garlic. When you smell the aroma of the garlic, yan ang hudyat na pwede nang ilagay ang kasunod na ingredients ay ito yung ating luya. Chicken. Isa lang natin hanggang magiging light brown. Baliktad lang natin para yung ibang side naman, para maging even ang kanilang pagka light brown.
Okay guys, so kung napapansin nyo ay pantay na ang kanyang kulay pagka light brown. Yan. So ilalagay ko na yung ating pulang sili. Yan. Hayaan ko lang konti na maluto for few minutes. Okay. Okay, so ang ating isusunod na ilagay ay yung coconut milk or gata. Ayan. Okay. Okay. So, ihalo natin. And then, hayaan lang natin muna na kumulo, guys. Okay. Haluan ko lang. Okay, so hayaan muna natin guys na kumulo dyan. Okay. Tinatawag na tayo ng ating cooking pot. Ayan, no? Kumukulo na siya. Ayan. Okay, so ang gagawin ko ay ilalagay ko na yung ating chicken cubes. Ating durugin para okay. Okay. At ang susunod guys ay ilalagay ko na itong ating star of the show, bagoong. And then, antayin lang natin na kumonti-konti yung yung sabaw. Until really you reach your desired thickness. Kung gusto mo naman masabaw, nasa sayo yan. Pero ako gusto ko muna i-boil pa para kumunti yung sabaw. Okay. So, hinaan ko lang yung apoy and then tatakpan natin. Right, magsaing na rin tayo guys. Ayan, damihan natin ang sinaing kasi mapapalaban na naman tayo ng kain nito. Masarap ito sa bagong sinaing. Ayan, so i-check natin. Wow. There we go. Gusto kong mas konti pa ang ang sabaw niya. So I will just simmer for a few more minutes para hanggat lumiit or umabsorb yung karamihan ng fluid.
Tignan ko lang, guys. Wow. Tama. Yung lasa, ang sarap. Ang sarap yung yung lasa. Tamang-tama. Tamang-tama yung kagat nung bagoong. At saka yung gata, ang tamang-tama, ang sarap. Huli natin ilalagay yung ating green chilies. So, hindi ko muna siya tatakpan para mag-evaporate yung ibang fluid. Otherwise, pwede rin natin lagyan ng coconut cream. Kaso masyado ng yung cholesterol, my God. Kaya pwede na to. Hintay lang natin na kumunti yung tubig. Yung kanyang... Hindi na ako gumamit ng tubig dito, guys, ha? Take note. Hindi na ako naglagay ng water kasi yung chicken, magtutubig naman yan eh. So, sarap ng lasa. Ng gata. Sobra. Sobra! Saan ka pa? Okay, so, ilalagay na natin, guys, yung green chilies. Ayan. Konting minuto na lang ating nang ilalagay sa serving dish. Guys, ito na po ang ating chicken Bicol Express. Yum! Delicioso! Ayan, try ninyo, guys, at napakasarap. Okay, so halina kayo, guys, atin na yung pagsalu-saluhan ang ating munting hapunan. So, thank you very much, guys, for watching. And special shout out po sa aking mga members. Come on, guys, come in at kakain na tayo. Just want to say thank you to our super chatter last night. No other than Daisy and Donna. Thank you, sis, for sharing your blessings. Thank you. And mag-love shout out to all my super alagas UPS Rexy Vlog, Alni TV. Mag-love shout out to all my alagas Teos Vlog, Bells Japan, Lucy Takuban, Crystal Wanderlust Diary, Shahard Explorer, Cecilia P. Ireland, Bianca Puppet, The Beef Channel, My Cuisinera Pampanga, Christine Validor, Noreen Iway, Rudes Lagura, Kuya Parts, and Bam Bam Hermes. Guys, please do connect to all my super alagas and alagas. Thank you for watching. Keep safe, everyone. Bye!